갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 전 So, eto nga, sobrang traffic nga dito sa San Pablo. Dapat di ako ma-stock up dito ng mga isang oras kasi sayang ng oras na habulin. Kasi ang expected ko na makakarating ako ng Albay is 7 or 6 p.m. So, ito nga, sobrang ano nga niya dito. Sobrang traffic nga niya dito sa San Pablo. Hay, sa SM San Pablo malamang to na medyo matraffic. Ngayon nag-change lane ako kasi sobrang bagal dito sa side na to. Kaya dito ako sa gilid na gano'n, nag-change lane. Ayan, so ito pala yung nag-cause ng inabot ako ng mag-iisang oras pala ako nasa inabot ako ng iisang oras dun sa stock up sa traffic. Yan, so bawas ng isang oras yung biyahe ko, guys. Going San Pablo and going to Senator. Sobrang traffic din dito sa may diversion San Pablo. Today is Friday kaya pala sobrang traffic. Ayan, sobrang traffic dito. Di ko alam kung anong nangyari dito sa San Pablo. Sobrang traffic. Ay, sa kabila, di ko alam kung nakikita niyo. Basta sobrang traffic niya. Hanggang ngayon nandito pa rin ako sa San Pablo. Ayan, nag-uumpugan sa mga malalaking sasakyan. Ayan. Sobrang traffic. And still San Pablo pa rin ako. Guys, medyo matraffic lang dito sa parte ng San Pablo. 11 AM. So medyo matraffic. So not sure ako kung anong oras ako makakarating ng Bicol. Then biyahe pala ako ng pa-Bicol. Umalis ako ng 9:52 or 42 ng umaga. And so biyahe ako. Nagbisita lang ako sa probinsya. Then aalamin ko rin kung ano yung requirements dun sa mga boundaries. Ang dala ko lang kasi is yung box card ko. Ito lang dala kong yun lang dala kong requirements kasi hindi ako makapag-apply ng SPAS sa online kasi nag-error yung yung server. So tatry ko or sa lang yan sa boundary ng Camarines Sur at saka ng Albay. So dito kasi sa Del Gallego nung last time na pag-uwi ko is lang, valid ID lang, driver's license lang yung binigay ko. So in-accept naman, pero hindi naman nagaano mahigpit na sa pauwi. Solo driving lang ako. So naisipan ko lang wala, so board kasi ako sa Manila. Yan, so maganda ako na mag road trip ako. So
tingnan natin yung ano, yung pagdating na lang dun sa ano, sa parteng Del Gallego at saka sa boundary ng Kamsarot ng Albay. So, tingnan natin kung ano requirements kasi doon ako uuwi sa ano, sa Albay. 갑자기 내게 나타나는 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고
cycling dito sa may parte ng Candelaria Sariaya area. Sariaya na pala to. Dito nagro-road widening naman sila dito. Sariaya Quezon. Asphalt. Asphalting. Basta yun na yun. Sa iba, akin ka na, wala nang iba. Nandito ko hanggang sa pagdalawa ay iyo.
dito, kakaliwa ako dito. So actually di na ako nag-voice ngayon kasi umaga naman. Sa tanda ko ang daan pag umaga. Pero pag gabi, hindi ako nag-voice ako pag gabi. Pag umaga lang hindi ako nag-voice. Then ito yung bagong Lucena. Actually nakita nyo na ito last month na pag-joyride ko pa uwi ng Bicol. So ito panibagong joyride kasi ngayon solo ride, solo drive. Diretso lang ako rito. Kasi yung kanan dyan, yung kanan pabayan niya. Kasi ay nakikita niyo yun. Bagong design. Diretso lang ako. Diversion diversion na yung dadaanan ko. Kasi na malapit na sa Lucena, underpass yung pag dito ako dumaan. So nandito na tayo sa highway. 138 kilometer dito. Kakanan lang ako dito. Pag gabi, hindi tinuturo dito ni Waze dumaan. Pag pag umaga lang. Pag gabi, hindi siya natutulog din kasi siguro si Waze eh. So, siya, di pinapadaan dyan pag gabi. Pag may lang, pag umaga lang siya, sasabi na dyan dumaan. Pero sobrang tipid kasi hindi nadadaan dun sa bayan mismo ng Sariaya. Medyo matraffic din doon. Traffic din doon. Ay, dito na tayo sa Lucena. Tahan tayo dito sa underpass. Going Pagbilaw or Lucena. Going Bicol. Ito yung underpass. Ganda din ako. Underpass yun ang kasi. Para hindi mag-traffic dun sa taas. Kasi sobrang traffic yan dati. Wala pa ng underpass na ito. Mukhang uulan ata ang biyahe ko. Sobrang dilim. Uulan ata. Ulanin na ba dito sa biyahe? Ayan na naambon dito. Ay, naambon. Saka madami din ginagawa mga dito. At nag-road widening din. Ito, Lucena na to. Malapit na ako sa Pagbilaw. Inabot ako ng Ambon.
Ato may daan ang Bundok Peninsula at saka going to Bicol. Malapit na ako sa Nasisan. Kasigsan mo. Here we are. Sigsag. Welcome to Atimonan. Ito ay Atimonan, Quezon. Timonan, Quezon.
ay nasa baybaying dagat na ang ating water.
Checkpoint ng Del Gallego. Gabi na naman tayo dito, guys. Tara, tara. Magandang gabi po, sir. Hey, sir, saan po to, sir? Ligaw po. Ayun guys, dito sa Del Gallego, ay kalalagpas ko lang ng Del Gallego. So, tinanong lang ako nung bantay kung saan pupunta. So, dati naghihingi ng naghahanap ng ID, pero ngayon tinanong lang kung saan ako pupunta. So, wala nang hiningi na ID. Pero not sure ako sa boundary ng Camarines Sur at ng Albay kung merong hihingin pa sa akin na requirements. So check out natin. Mamaya pa ako makakarating dun, mga 11 PM siguro. So check out. Ayan, so ano na ako, nasa pangalawang bayan na ako. Pagkatapos nung boundary ng Camarines Sur at saka ng Albay. So wala siyang traffic dito sa Pulangi area. So 11:15 PM 11:15 PM ako dumaan.
So walang ano, kahit na mga police or yung barikada, wala nakalagay na ano dun for checkpoint ngayong gabi. Yeah, not sure lang ako kung meron sa umaga. Kasi di pa ako nakakadaan dito ng ano, di ko pa naaabutan ng bumiyahe ako na nakarating ako dito ng umaga. So lagi kasi akong gabi nadating dito. So umaga ako umaalis sa Manila. So wala siyang checkpoint dito sa Pulangi. So yun lang yung update natin. Sa Del Gallego, tinanong lang kung taga saan or saan pupunta. Then dito sa may Pulangi area, sa boundary ng Kamsur at ng Albay. So wala siyang ano. Ayan, so pwede na kayong makauwi. Pwede na kayong makabiyahe. So yun lang. Inabot ako ng gabi. Inabot ako ng 12 ako makakarating sa amin. Ayan, so na-stock up kasi ako sa San Pablo ng 3 oras. Ayan, sobrang matraffic sa San Pablo kanina. So kaya inabutan ako ng ganitong oras. So inabot ako ng 15 hours sa biyahe, pero meron naman akong stopover. So 15 hours lahat. So yun lang.